Kasama narito na po ang mga balita sa oras na ito. Sinampahan na ng patong-patong na kaso ng ombudsman sina dating Pangulong Benigno Aquino III at dating Health Secretary Janet Garin dahil sa Dingvaxia issue. Inihain ni dating TESDA Head Augusto C. Huco ang mass murder dahil marami na raw ang mga namatay dahil sa bakunang ginamit ng nakalipas na administrasyon. Inakusahan din ito ng plunder sina Aquino at Garin dahil sa ginastos na 3.5 billion para sa dengue vaccine. Pero aminado si Huco na wala siyang hawak na ebidensya sa ngayon kundi ang mga newspaper clips na kanyang nabasa. Tiwala daw siyang iimbestigahan lalo't malaking issue ito, hindi dapat isang tabi kung saan masusubukan din kung pata sa paghawak ng kaso si Ombudsman Conchita Carpio Morales na isang Aquino appointee. Sa kaugnay na balita mga kasama, binaliwala na lamang ng kampo ni dating Pangulong Benigno Aquino III ang mga kasong isinampa ni dating TESDA Head Augusto C. Huco kaugnay sa maanumalyang pagpapatupad ng dengue vaccination. Ayon kay Attorney Abigail Valte, mismong si Huco na rin ang umaming wala siyang hawak na ebidensya maliban sa mga news clips na ginupit niya mula sa mga pahayagan. Sinabi pa ni Valte na ang mga ganitong kalokohan at irresponsableng kaso ay pagsasayang lamang ng oras at pera ng taong bayan. Welcome naman kay dating Health Secretary Janet Garin ang kaso upang maipaliwanag ang kanilang panig hingil sa nasabing issue. Pagkakataon din niya ito upang magkaroon ng linaw at maisumite nila ang mga ebidensya na magpapatunay na sumusunod sila sa proseso at walang nangyaring katiwalian sa pagbili ng nasabing vaccine. At yan po mga kasama ang mga balita sa oras na ito. Ako po ang inyong Radyo Mandrakel Bayan ng DZXL 558 Tatak RMN. Oras mga kasama, alas 10 na magandang umaga. That time check was brought to you by Kala Detergent Floral Fresh. Kahit madaming labada, ang fresh mo girl. Good morning, girls! Jody Santa Maria po. Ready na Bagong taon, mula sa himpilang extra large sa balita't komentaryo, extra large sa tugtugan at serbisyo publiko. DZXL ang kasama mo. Ang kasama mo. DZXL 558 Manila. Sapagkat mahal kita. Mahal kita. Manila. Filipinos in America, kumusta na sila? Ano na ang kanilang istorya? Miss nyo na ba sila? Yeah, naririnig kayo, Congresswoman dito sa New York area. Can you hear our audio? Naririnig ko po kayo. Dinggin ang boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan nating nasa abroad sa iba't ibang issue sa kanilang pinakamamahal na bayang Pilipinas. Saan kukuha ng ikabubuhay ang mga mahihirap na ito? Sapagkat mahal kita. Kasama ang batikang radio broadcaster Don Lino Selye mula sa Amerika at live sa www.rmnnews.com at WRMN New York. Sapagkat mahal kita, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga kada Sabado. Dito lamang po yan sa DZXL 558 Tatak RMN, radio mo nationwide. Sapagkat mahal kita. Mahal kita. Magandang umaga po mga kasama. Ito po ang Sapagkat Mahal Kita Pilipinas. Sa ngalan po ni kasamang Grace Mariano, ito po si Radyoman Deo de Guzman. Today is Saturday, of course. And it's the 16th of December. Tayo po ngayon ay makakasama natin itong si Don Lino Selye, straight from the US of A, New York City. Don Lino, magandang umaga po. Magandang pagbati sa iyo kasamang Deo de Guzman. Amoy na rito sa Amerika ang Butubongbong. Wow, oo nga eh. Ang dami na dito. Kailan ba nagsisimula yung simbang gabi? Ngayon, Don Lino, today. Today. 16. Okay. Oo, naalala ko yan eh. Simbang gabi. 9 days of novena. Correct. At dito sa Sapagkat Mahal Kita Pilipinas,
Medyo nabibis na natin ang Kapaskuhan dyan. Siguro dapat hindi puwelta, bumisita riyan. Pero maraming issues dito sa Amerika ngayon. Particular, ang labanan sa immigration ay sinimula na sa Kongreso. At talagang inilalaban ni Trump ng masingganan na ayaw niya ng mga refugee dito. Lalo na yung nangyari sa subway. I don't know kung nakarating dyan. Yes. Biruin mo yun na nagbalak yung isang Judas sa Manhattan. Na radikal na Muslim na taga Bangladesh, kapitbahay nyo riyan. Yes, Don Lino. Nagtali ng bomba sa katawan. Pipe bomb. Buti nga hindi nag-fail Siyang naputukan, Deo de Guzman. Buti hindi siya binanatan ng SWAT. You know? Na-hospital, ewan ko kung paano gagawin. Ayaw humingi ng piyansa. Gusto niya, wag siyang palabasin. Kaya hanggang ngayon, hindi siya, inihaharap yata sa husgado dahil ayaw niyang magkaroon ng piyansa. Siguro, natatakot na kapag lumabas siya, totodasin na siya talaga. Dahil galit ang taong bayan sa New York City. Ganun pa man, isa yon sa naging dahilan kung bakit si Pangulong Trump ay lalong nag-init sa mga refugee, sa mga immigrant na dumating dito na kalakaladkad ng mga kung sino-sinong mga kapatid at sinong mga Judas. Sabi, lahat na lang ba papapasukin natin dito sa Amerika? Naniniwala ako ron kay Trump. Talagang marami ngayon na rito, Deo de Guzman, na utak-ipis. At isinusuga nga yung mga napapangasawa. At pagkatapos may asawa pang iba, pagkatapos dadalhin lahat nila rito. Yun ang tinatawag ni Trump na ginawang Trumpia ang Amerika. Sabi niya, hindi mangyayari yun sa aking administrasyon. Yung mga utak-ipis na yan. That's exactly his word. Galit na galit si Trump. Sabi niya, talagang paninindigan natin ito, kaya ang law enforcement na nakapaligid doon between Mexico and America, dinagdagan talaga ng mga tinatawag na ICE, Immigration, Customs Enforcement, kasama mga border patrols, may mga lumilipad na mga drones doon. Ewan ko lang kung pinapuputukan yung mga gustong tumawid. Ako naman naiintindihan ko yung mga nagnanais lang na pumunta rito para hindi maging hampas lupa. Okay? Ngayon, kung sila'y pupunta rito para maghampas lupa, o kaya bibit-bitin ng kung sino para maging hampas lupa, okay? At manghawa ng utak-ipis, pati yung asawa gagawing utak-ipis, hindi namin kailangan dito yun. Kaya naririto si Trump nang marinig nyo riyan sa Pilipinas, sapagkat ilang minuto pa lang ang nakalilipas nang i-emphasize niya ito sa isang rally na naman, sapagkat paikot-ikot sa Amerika ang Air Force One. Deo de Guzman, narito. I recently withdrew the United States from the United Nations plan for global governance of immigration and refugee policy. No borders. It says no borders. They have a plan, no borders. I heard about it recently. I said, what are you talking about, no borders? No borders. No borders. Everybody can come in. If you don't mind, I rejected that plan. Is that okay? I told them, not only do
do we want no borders? We want the strongest borders you've ever seen. We're going to have such borders. We'll have borders on top of borders. America's a sovereign country. We set our immigration rules. We don't listen to foreign bureaucrats. We don't listen to other countries telling us how we should be running our immigration. Thank you very much. Maobserbahan mo na talagang suportado siya ng taong bayan dito sa Amerika. Ang mga media lang na kalaban niya, unang-una ang CNN, ng MSNBC na lagi kong binabanggit, wala nang nanonood sa kanila at itineklara na sila panay Judas at mga komunista. I'm not saying it. That's what they're saying on television. And even President Trump is calling them a whole bunch of socialists. Yun ano pagkakaiba ng sosyalista sa komunista. Hindi nila binabanggit yung immigration na yan, yung mga utak-ipis dito sa Amerika na, nakakahawa pa dun sa mga kamag-anakan niya, asawa, niloloko pa yung asawa, at pati mga nakakausap, nahahawa na rin, hawa-hawa na para yung utak-ipis. At ang karamihan noon, na galing sa ibang bansa, binabayaran namin ng mga naglilingkod dito sa Amerika, katulad ng mga Filipino-American. Walang galit si Trump sa mga ganon. Dahil siya mismo, ang kanyang ginang ay isang immigrant. Napakaganda ni Melania kung siya ay nakapunta riyan sana no? Oo nga ho eh. Hindi ko nakita napakatalino pati. Si President Trump lang nakita ko eh. Yeah, mataas na lalaki yan. Aha. Pero kung nakita nyo si Melania Trump, naku, napakagandang babae, modelo dati yan, at matalino. Alam mo ba kung ibang lingwahe ang kanyang, kaya niyang, talagang fluent If I'm not mistaken, Don Lino, 5. Correct. Siya na rin ng Russian. German. Marami. Kaya pwede siya talagang isabak ni Trump. Now, kaya hindi natin pwede sabihin na si Donald Trump ay isang Amerikano na galit sa mga immigrant. Galit lang siya sa mga utak-ipis. Oo. Sa English, roaches. At ang masama ron, nakakahawa talaga yun. Dahil kung sinong maniniwala ron, sa utak-ipis, naging utak-ipis na rin yun. Hindi marunong magsiyasat ng katotohanan. Laging nakasahod. Lolokohin, pati asawa. Anong tawag mo ron? At yung karamihan nga, umaasa pa na ibinibigay ng gobyerno. Lalo na pagka kukuluban na, kukolekta na. Ay, sinasabi namin dito na dapat, ang sabi ni Donald Trump, pagdating sa immigration, na narinig nyo maliwanag na maliwanag, paninindigan niya yan at inumpisahan na yung napakagandang pader. Talagang doble-dobling pader. Lalo na yung bahagi ng San Diego, California, dahil doon talaga dumadaan yung mga nais pumasok dito ng illegal. At yung iba nagbibitbit ng mga ipinagbabawal na gamot. Isa pa yan sa ikinapupuisit ni Donald Trump. Sabi, piruin niyo yan. Pumapasok ang mga utak-ipis, pagkatapos may mga kakibat pa ng mga kriminal na andala mga ipinagbabawal na gamot. Tinatagalog ko lang yung sinasabi ni Trump. Sinisira ang hibla ng ating mga kabataan, tapos ipagtatanggol ito ng CNN, pagtatanggol ng MSNBC. Kaya sabi niya, utak-ipis din yung mga yan. Talaga sinasabi niya yan sa press con. Sabi niya, you, fake news. What are you doing here?
Kaya galit sa kanya talaga eh. Dineteri niya talaga eh. Ngayon, sabi niya, not all the media are fake news. Mhm. I can guarantee you that there are decent journalists, but not this one. I see them here, right here. Look at that. Kasi nagagalit siya para malaman niyo riyan. Halimbawa, katulad nitong pagkakapasa sa House, sa Kongreso, yung ibababa ang taxes dito sa Amerika at isusumiti na sa Senado at mukhang nagkaayos na. Na-preempt ko nga last week eh. Dahil alam ko papasa. Pumasa na kanina. Okay? Nung ikino-cover ng matitinong network, okay, ang CNN, ang MSNBC, iba ang kanilang mga inire-report sa tao. Kaya bulag yung mga nanonood at nagiging utang-ipis na rin yung nanonood sa CNN at saka sa MSNBC. Kaya hindi nila alam. Samantalang ang Fox Business News, ang OAN, ang NHK ng Japan, at iba pang mga network, ang BBC, lahat ay nagko-comment. Whether they agree or not, na kailangan pang mas dagdagan ang pagbibigay ng tax cut, mabawasan naman ng buwis dito. Talagang napakataas ng buwis dito amin sa Amerika. You know, alam mo naman yun, Deo de Guzman. You know what I mean? Yes, Don Lino. Maganda buhay dito, kaya lang ang tax ang inaangal ng mga tao. Lalo na yung mga nasa, alam mo na, below middle income. Now, ang maganda nito, ang ginawa ni Trump, sabi, yung mga kumikita ng halimbawa 24,000, zero, wala kayong babayaran. Zero tax. Jesus Maria Joseph, pa sila tumama sa lottery. Pero yun, tolong-tolo nila yun. Okay, kapag tumaas ng konti na, yun na, nagsisimula na. Meron ng mga tinatawag na threshold, hagdanan ng pagtaas hanggang 37% yata. So, magiging pinalyan sa Senado. Bakit ito importante na binabanggit ng Don Lino? 2 milyon ng mga naghahanap buhay dito ng mga Filipino-American at saka Filipino immigrants. Kaya magpasalamat sila kay Donald Trump. Sa loob ng 31 taon, ngayon lang uli magkakaroon ng pagbabago sa buwis ng Amerika. Alam mo, para malaman nyo riyan, maapektuhan yung mga outsourcing. Bakit kamo? Dahil kung ikaw halimbawa, Deo de Guzman, may pag-aari ka na kumpanya na nandito sa Amerika, sa taas ng buwis na inaabot ng iyong korporasyon, ilipat ka na lang sa iba. Pwedeng umawat sa iyo na maghanap ng ibang bansa. Halimbawa, dalhin mo sa Ireland, dalhin mo sa Germany, dalhin mo sa Philippines, dalhin mo sa Bangladesh. Wala. So, kaya nagkaroon ng massive, sa Tagalog malaki yan. Talagang parang humuhuhu na laban ng bulkan. Naglayasan dito yung mga malalaking korporasyon. Dinala sa ibang bansa. Ngayon, i-Trump doon sa pipirmahan niya na batas ito 21%. Baba, 20% na lang. From 35, Don Lino, ginawang 21% doon sa bagong bill, doon sa bagong tax reform. Well, to round it up, it's 20%. 20%, yes. You know, 20%, ang laki nun. Kaibigang Deo de Guzman, ang laking tulong nun sa korporasyon. Kaya ang gagawin ngayon, aalis na sila doon sa bansa na kung saan nila ibinigay yung mga trabaho. Kaya unti-unti na. Ang dami ngayon ditong nangangailangan ng mga trabahador. You know, actually, pati sa stock market, umabot na kanina ng 24,671 tila.
The first time, tuwing araw-araw. Iba na ang pag-iisip ng mga mangangalakal dito sa Amerika. $6 trillion na ngayon ang nailagay sa stock market, yung merkado ng mga malalaking korporasyon ng buong daigdig. Kapagkat ang sentro ang New York Stock Exchange. Kaya sinasabi nila, bakit hindi yan na ibinabalita ng mga fake news? Pagka magandang balita, ayaw nilang ibalita. Lahat ng mga kalokohan ng Russia, nakipag-connive si Donald Trump, na wala namang ebidensya, na ngayon nahuli pa na yung FBI na nag-iimbestiga anti-Trump. Kaya nawala na ng visa yon, kaya tinanggal na ni Mueller yon, yung special prosecutor. Pagkatapos yung isa, nakikipaglandian, pardon my French, sa kanyang text, at ang sinasabi, hindi dapat maging Pangulo itong si Donald Trump. Nung panahon na sinisilip nila o ginagawa ng dossier si Trump, na ang nagpa-finance sila Hillary Clinton. If that's not against the law, I don't know what is. Kaya maraming makukulong dito na Democrat. Maraming makukulong dito na FBI. Hindi nila kaya si Trump mo. Sana ito sa bakbakan sa korte. Talagang sa kanina nga, narinig ko mismo. Sabi niya, kayong mga FBI, hindi lahat kayo, kasi nasa Quantico siya. Kasi ang Quantico, yun ang pinakakampo ng mga gumagraduate sa pagiging federal agent, you know. Kung makakapasok ka ron kasamang Deo de Guzman, magugulat ka sa mga armamento nila ron. You know? Kalahati ng isang jeep ang kapal ng pintuan bago ka makapasok doon sa loob. Bakal! Well, anyway, yun ang sinasabi ni Trump. Kaya kayo mga new graduates, baguhin nyo pag-iisip nyo sapagkat hindi na mangyayari muli na ipinuliticize. Kayo ay pinuliticize. Ang ibig sabihin, nagpadala ang inyong mga ibang ahente sa mga hunghang na mga politiko. Dito, trabaho lang ang gagawin nyo. Ayaw nyo sa akin o hindi, gagawin nyo ang trabaho nyo. Otherwise, you're fired. Maraming takot kay Trump At isa pa, para makarami tayo ng impormasyon dahil meron ako mga hihingin sa impormasyon dyan sa Pilipinas, Deo de Guzman, ang problema sa North Korea, sa Iran, at sa ibang mga, alam mo na, terorista na gustong panggain ng Amerika, nagkakamali sila. Ang ginawa ni Donald Trump, pinirmahan ng batas. Yung tinatawag na National Defense Authorization Act. Alam mo ba kung magkano ang ibibigay? Batas, pinirmahan. Batas. Hindi ito yung isusumiti pa. Batas na. $700 billion. Ulitin natin. $700 billion with a down payment of $100 billion. Sabi niya, balik tayo sa dati. Tayo muli. Ang supreme doon sa pagpunta sa iba't ibang mga planeta, sa buwan at kung saan. Supreme na nga di double supreme dahil nandoon na yung Voyager na isa nandoon sa Mars, yung isang equipment paikot-ikot doon sa Jupiter,
pinadadala rito, ang ganda talagang 3 dimension, nakikita namin para mundo, baka may tao doon sa kabilang, sa likuran nung laki nung Jupiter na yun. Amerika lang ang may ganun. Kaya sabi ni Trump, ito ang dapat nating inuuna. Military, ang kapulisan, laking pera noon. $700 billion. Walang palag ang Amerika. Walang palag. Pati ang mga Democrat. Hihingi lang sila ng konting pabor kay Trump na bigyan mo naman kami riyan ng, panggastos doon sa iba namin gustong mangyari. Narito, yung bahaging yan na ngayon yung maririnig ngayon dito sapagkat mahal kita, Pilipinas, with DZXL and WRMN New York. Yeah, absolutely. Listen, good news this week. The President signed into law the FY18 National Defense Authorization Act, which brings us close to a $700 billion budget, approximately $100 billion plus a huge down payment in rebuilding the military. There, and the appropriators have to pass legislation. That's got to be done in the next couple of weeks, and they need Democratic support to do it. I think they'll likely get it, Martha, because they'll probably work some deal with the Democrats to give them some increase in spending as well. $700 billion. Kulang-kulang $1 trillion yun. Daming pera ng military. Yun, di Guzman. Ibang-iba na. Talagang Guerrero to Noon pa natin sinisigaw dito yan sa ating palatuntunan na kapag yan ang naging Pangulo ng Amerika, babaguhin ito. Hindi lang ang Amerika, kundi ang mundo. At saka wala siyang takot na gamitin yung mga gusto niyang armamento na hawak ng Amerika na bago. Gusto niya lahat makabago. Diba, ginamit na nga yung mother of all bombs, yung Moab na pinagsak doon sa Afghanistan, kaya turug-turug lahat yung mga terorista doon. Ngayon, nag-sprinter, ang ibig sabihin, kalat sila ngayon, kung saan-saan. Diyan, sa inyo, sa Pilipinas, sa Mindanao, binanggit pa ni General Mati sa Mindanao. Doon, sa Bangladesh. Ang dami. Diyan sa inyo sa Southeast Asia, nagtakbuhan yung mga terorista. At sinusugsug sila. Ayaw silang tigilan talaga ni Trump. So, magandang mga developments yan. At yan ay nakakaapekto sa buhay Pinoy dito sa Amerika. Oo. At sana wag lang masingita ng utak-ipis. Anyway, sa Pilipinas, alam mo, hanga ako dyan sa mga professionals dyan Bakit ko sinasabi ito, Dayo T. Guzman? Kapag professional ang pumunta rito at may aral, with all due respect sa mga nag-aaral pa o naging kapuspalad, hindi nakapag-aral, yung mga skilled workers at saka yung mga professional na nagpunta rito, talagang nabanggit ko na ito, binakamusta ko nga pala si Grace Mariano, okay? Binanggit ko ito kay Grace last week na matagumpay sila, lalo na yung mga nasa medisina, mga nurses and all that. They make good money. Kaya bilyon-bilyon dolyares taon-taon ang naipapadala ng komunidad ng mga Pilipino dyan sa ekonomiya ng Pilipinas. Dahil matatalino. Pero kapag utak-ipis, ang tinutunguhan, pagiging hampaslupa at kulungan. At yun, pakakanin namin yung mga hudas na yun. Ngayon, yung iba naman, nakakalat-kalat at ginagawang, tawag doon, meal. Ano ba yung meal sa Tagalog? Yung kumbaga sa arena yung umiikot na gano'n, tapos labas na labas yung arena dahil,
Ako hindi ko alam yung flour mill yun eh. Pero hindi ko alam Tagalog. Oo, flour mill. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog yun. Ako din. ginagawang ganon ng mga utak-ipis yung kanilang mga asawa ng mga profesional. Oo. Sa mga katwid, kasi ang tinapos daw nung mga yon, nung pangaraw yun ang tuksuhan dito. Tapos siya ng chemistry. Okay. Kay Mrs. Umaasa, kaya chemist. Natatawa na lang ako. Hindi ko sukat nakalain na magkakaroon kami ng Pangulo rito. Natatawaging utak-ipis niya yung mga yan. Hindi natin kailangan dito sa Amerika yan. We agree. Dahil napapansin namin utak-ipis. Nakakahawa yan. Lalo na yung mga naniniwala sa kanila, nagiging utak-ipis na rin. I repeat that. Tawa ng tawa itong mga nakikinig sa akin dito. Anyway, Deo, ano ang pinakamaiinit naman buhat dyan sa Pilipinas na you can share with us here in the United States? You know? Don Lino, alam mo pareho halos ang nangyayari dito saka dyan. Alam mo bakit? Kasi ito din, itong linggo lang na ito ay naipasa naman ng ating Kongreso dito sa Pilipinas ang tinatawag na TRAIN o yung Tax Reform for Acceleration and Inclusion ng Duterte administration na siya namang magpapababa rin naman ng income tax rates at magpapataas ng excise tax sa maraming produkto tulad na lamang ng sasakyan, ng petrolyo at ng mga sugar products, mga ganon. So, hindi nagkakalayo doon dino yung mga nangyayari dito sa Pilipinas at dyan sa Estados Unidos. At yan ay next week. Actually, na-ratify na yung TRAIN, yung tax reform. Na-ratify na rin yung 2018 national budget na nagkakahalaga ng 3.767 trillion pesos. At yan ay inaasahan naman na lalagdaan sa Martes nitong susunod na linggo ni Pangulong Rodrigo Duterte. Bukod naman doon sa malalaking balita na yon, syempre nandito pa rin yung issue natin sa Dengvaxia o yung anti-dengue vaccine kung saan ay sinasabi ng... Pakipaliwanag mo ng dahan-dahan yun. Ano ba ang problema rin sa dengue vaccine na yan? Yes, doon na sinasabi kasi ng Sanofi Pasteur, itong gumawa ng dengue vaccine o yung Dengvaxia, ay itong gamot na ito, itong vaccine na ito, ay pwedeng ibigay sa mga bata, yung 9 years old pataas, pero meron siyang adverse effect doon sa mga bata na mabibigyan ng vaccine na hindi pa nagkakaroon ng dengue. Meron tayong dengue dito sa Philippines, 4 na strains yan. So kung yung bata ay hindi pa nagkakaroon ng dengue, ang sinasabi nila ay magkakaroon ng mas malala. Ang definition ng malala is operational definition ng World Health Organization na magkakaroon ng severe na pagpapasa at I think it's nose bleeding doon sa mga mabibigyan na hindi pa nagkakaroon ng dengue. So doon nagkaroon ngayon ng usapin at nagkaroon ng steer lalo na doon sa mga magulang na mga bata na nabigyan ng anti-dengue vaccine dahil 3 rehiyon kasama na dito sa Metro Manila ang nabigyan ng Dengvaxia lalo na mga nasa public schools. Kaya ngayon ito ay iniimbestigahan na ng Senate Blue Ribbon Committee and Health Committee na nagpapatuloy kahapon natapos yung isa pang investigasyon ng Senado sa pangunguna nitong si Senator Richard Gordon at ni Senator Ejercito. Sa mga tweet, yung manufacturer na yan ay foreign manufacturer? Yes, daw na foreign manufacturer. Ito ay ang Sanofi Pasteur. Anong bansa? Hindi ako familiar, Don Lino, kung anong bansa yung Sanofi Pasteur. I don't think it's an American firm. Search natin yan, Don Lino.
I don't think so. And then doon nga sa investigation kahapon ay humarap itong si dating Pangulong Noynoy Aquino kung saan ay iginit nito na parang sinasabi niya na wala siyang kinalaman doon sa walang mali. Actually, in good faith, yung kanyang sinasabi, yung kanyang aksyon na pagpapatupad o pagbibigay ng go signal doon sa anti-dengue vaccine dahil ito ay isang problema ng Pilipinas na nadatnan niya noong 2011 or 2010 na isang malaking problema dahil sa dumadami ang kaso ng dengue dito sa bansa. At noong bago matapos ang kanyang administrasyon noong 2016 ay nakakita o sinabi ng mga experts nung kanyang cabinet secretary ng Department of Health na merong na-develop na anti-dengue vaccine na pwedeng makaresolve o makalutas noong problema ng Pilipinas na matagal nang pinoproblema rin naman. So, in good faith, ang sinasabi ng dating Pangulo, dumating sa kanya mga information na ito ay dumaan sa maraming pag-aaral, dumating sa kanya information na ito ay okay. So, all in all, naipasa at naibigay, nabili yung Dengvac siya. Pero that is, nung lumabas ngayon naman yung issue na hindi pa pala tapos yung final na clinical trial kung saan lumabas na mayroon niyang adverse effect o merong hindi magandang epekto yung vaccine doon sa mga hindi pa nagkakaroon ng dengue. Kaya ako tinanong sa iyo kung dito ginawa, sapagkat dito wala pa kaming alam dito na pumapalto sa mga pharmaceutical companies pagdating sa vaccine. Actually, malaki ang utang na loob ng daigdig. First of all, kay Bill Gates. Kaya nahinto ang pagkalat ng polio dahil sa kanya. At dito gawa yung mga ginagawang gamot. Pati yung mga vaccine na ngayon ang pinapakpakan na sakit ni Bill Gates sa isang nilalang na pinakamayaman sa buong daigdig, ang Africa. You know, nangunguna ang Amerika dyan sa ganyan eh. Yung flu shot. You know, ngayong panahon ng taglamig ngayon dito sa East Coast, lahat kami, binabakunahan kami yan. Libre pa nga eh. Pupunta ka lang sa sa pharmacy, libre. Walang bayad. Dati noon, medyo sabi ko, bakit ako sasaksakan yan eh? Flu shot yan. Wala. Kaya magmula noon, tagal na, lagi ako nagpapa-flu shot. At saka mandatory yun, lahat ng pamilya ko. Lahat, kailangan. Kaya dito, ang mga naninirahan sa Amerika, mandatory yun sa kanilang mga pamilya, magpapasaksak. Now, Amerika, nakaka-invento niya mga ganyan. Nakontrolado ng CDC. You know? Don Lino, excuse me po. Magbibigay lang po tayo ng kaunting paalala at pagpatuloy natin pag-uusap natin dyan sa... Riklado, at marami pa tayong mga iaahin na mga pag-uulat sa ating mga nakikinig dito sapagkat mahal kita, Pilipinas. Go right ahead. Andito lang tayo. Sapagkat mahal kita. Mahal kita. Magbabalik po mga kasama ang Sapagkat Mahal Kita Pilipinas. Bibigyan lamang po tayo ng kaunting paalala. Oras mga kasama sa buong Pilipinas, Philippines Standard Time, it's 10:43 in the morning. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Happy ka na ba sa pagpapaputi mo? Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. That portion was brought to you by Colombia. Maligayang Pasko mula sa Colombia International Food Products Incorporated. Pasko ng fruity pop at pochi, frutos at ng champi, lamig ng iCool.
Sari-saring sarap, bawat lollipop may sariling ganap. Bata o matanda, sadyang nagagalak sa iba't ibang flavor sa bawat pack. With champion energy nutrients from Milo, protein, big complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get champ energy now. Champion energy drink. Milo every day. Milo every day. 3 balanced beans for champion energy drink. Milo every day. Milo every day. Get champion energy nutrients with Milo so you can start the day the champion way. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang detergent mo ba tumatagal ang bango even after 24 hours? Kung hindi, magpalit ka na. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. DZXL 558 RMN Manila. Extra large sa balita at komentaryo. Sapagkat mahal kita. Mahal kita. Kasama ang batikang radio broadcaster, Don Lino Selye, mula sa Amerika, dito sa DZXL 558 RMN Manila. Nagbabalik na po tayo mga kasama sa Don Lino Selye. Siyempre Don Lino, magandang umaga, magandang araw po. Maraming salamat sa iyo kasamang Deo de Guzman dito sa Sapagkat Mahal Kita Pilipinas, at binabati natin ang mga nakikinig dito sa Estados Unidos ng Amerika at sa iba't ibang panig ng daigdig, in particular Luzon, Visayas, and Mindanao. At kami ni Deo kasalukuyan ngayon ay napapakinggan hindi lamang sa mga radyo nyo dyan sa Pilipinas, kundi tayo'y napapakinggan sa iPad, sa iPhone, sa Android, yung mga high-tech, worldwide. Kaya binabati namin ni Deo de Guzman at kasama natin sa paghahatid ng pagbati si Grace Mariano sa mga nakikinig sa Saudi Arabia, in particular Riyadh. Napakarami pala ron na mga nakikinig sa atin sa Kuwait, okay? Sa, ano ito? UAE. What is that, Deo de Guzman? UAE. What is that? United Arab Emirates po, Don Nino. Okay. Marami nakikinig doon sa atin. Kahit na ang oras nila ron ay magmamadaling araw, ewan ko kung bakit sila gising. Pero kasi nagkakaroon ito ng rebroadcast. Okay? Kaya doon sa rebroadcast, sa online sila nakikinig. Kaya lahat ng pinag-uusapan natin dito hanggang linggo yan, paikot-ikot yan, non-stop. Okay, pupunta lang sila sa radiopinoyusa.com. Yon ang website ng WRMN New York, USA. At napakalinaw, high definition ang dating. Kaya maraming sahod ng ating mga balita
Di lamang dito sa Amerika, kundi sa Pilipinas. Now, alam mo, maraming katanungan ngayon tungkol sa magiging kinabukasan ng ating mga kabataan na mga nag-aaral. Gawa ng, alam mo kasi, ganito yan. Base sa pag-aaral namin dito sa Amerika, nang kami nasa kolehiyo pa, the 4 factors of production, land, labor, capital, and the entrepreneurial, yung mga may-ari, mga kapitalista, yun ang 4 na kumbaga sa Tagalog yun ang hagdanan bago masabing merong produksyon para magkaroon ng hanap buhay yung mga tao. Apo. Para maibigay yung tinatawag na basic needs. Food, shelter, and clothing. Ngayon, isa ron yung tinatawag na labor. Okay, labor. Sa panahon noong mga nagdaan, na sa Industrial Revolution pa ang daigdig, nagsimula rito sa Western Hemisphere, ngayon nabago na yan. Okay, nagkaroon na ng computer. Ngayon, digitalized. Ngayon, online. Ngayon, robotics. Naku, ang tindi. Pinapalitan na ngayon yung mga tao ng mga robot. Pati yung mga answering machine na dati, magtatanong ka sa tao, hindi na ngayon. Ang kausap mo na makina, talaga interactive para mayroong isip. Gusto mong malaman ng balanse mo sa iyong credit card, tatanungin mo. Sasagutin ka. Pag sinabi mong yung petsa na yon, ano ang aking mga binili, iisa-isahin sa'yo. Kung ano ang nagagawa ng tao, kaya nang gawin ng tinatawag na mga robots. Robotic. Yan itinuro sa amin nung pang 1981 before I graduated in business sa Bloomfield College. Hindi ko iniintindi. Sabi ko, what the hell is this robotics, Eto na yun. After so many years. Yan drone, kasama yan sa robotics. Alam mo ba ngayon ang Amazon nagdi-deliver na ngayon? Na sa halip na UPS ang ginagamit drone. Sa mga mid agricultural areas ng Amerika na walang mga alambre, na mga cable, ng television and all that. Ang naghahatid na ngayon ng mga packages sa mga tahanan, bumababa sa kanilang harapan, drone. Galing ho, no? Paano ngayon ito? Ano na nangyari doon sa driver na kumikita ng $70,000 a year? Yun ang malaking katanungan sa hindi lamang sa administrasyon o kay Donald Trump na isang mahusay na negosyante, isang billionaire, kundi ano ngayon ang gagawin ng mga kabataang ito? Halimbawa, nag-aaral ng pagka-engineer. Papalitan na sila ng mga robots Lahat, robots. Nakikita namin sa sa documentary. Maraming mga factory, Don Lino, ganyan na ginagawa. Lalo yung mga car manufacturing companies, puro automatic na. Yes. Isipin mo yan, ilang mga mekaniko ang mawawalan ng hanap buhay. Ito ang kasagutan para hindi kayo masiraan ng loob. Yung mga robot na yon may mga nagmamanipulate noon. Nasa isang control room. Dahil yung robot hindi pa nakaka-imbento ng pag-iisip ng sarili. AI. Okay, correct. Yun ang tinatawag na artificial intelligence.
AI. Yung sinasabi ni David Guzman. Yun ang delikado kapag yun ang lumabas na at kumalat na. Alam mo nga mga sasakyan ngayon dito, mga kotse, nagpa-park mag-isa, walang driver. Ano yan? Yung Tesla, may Ford. Hindi lang. Meron ako ditong hindi naman sa kung ano pa man. Yung aking Mercedes. Yun ba? Isa, Mercedes. Yeah. Naunahan pa sila ng American-made na kumuha ko ng isang LTZ na bago. Impala, LTZ. Pangalawa na to. Dahil mahilig ako sa German cars. Itong American-made na ito, yung aking side mirror, magkabila. Kapag meron tumikit sa akin na mga ilang pie, makikita ko dun sa side mirror ko, ilaw. Ang lakas! Parang sa pulis. Ang ibig sabihin nun, teka, merong dumitikit sa'yo. Doon sa kanan, ganun din. Pagkatapos, kung ako'y medyo antukin, biglang may lalabas na parang coffee mug o lalagyan ng kape. At pipitada ang cockpit para magising ka. At kung may mababangga ka, kusa siya na hihinto. Sensor. Oh my goodness, I can tell you a lot of things. Ang dami rin ngayon ginagawa ang mga American cars na talagang babaguhin nito ang sistema ng ating, paggamit ng teknolohiya. Kaya kung binanggit, yung industrial revolution ng mga nakakaraang panahon. Noon ang mga sasakyan noon nila Rockefeller, di cambio pa na, mawawala na yan. Ngayon nga, wala na kaming ginagamit na na susi. Pipindutin na lang yun. Lahat ng tao rito sa Amerika, nakaka-afford bumili ng mga ganyan. Dahil medyo may kamahalan yan. Hindi naman sa pagmamalabis na sinasabi ko. Those who can afford, fortunately, my family can, lahat kami. Hindi kami gumagamit na ng susi. Pag hawak namin doon sa pintuan, pag pasok namin, may pipindutin lang kami, start na yung kotse. At kung malayo pa kami sa kotse at medyo malamig, meron lang kami pipindutin sa bulsa namin. Remote control, i-start yung kotse. At mag-o-on na lahat. Kung mainit, ang air condition, lalamig na. Kung malamig, iinit na siya. Automatic. Kaya kung halimbawa ang tahanan mo ay nasa baba yung kotse mo at ikaw ay nagmamadaling pumasok, magkakaskas ka pa ng yelo? Hindi! Bago ka pumunta sa banyo para uminom ng kape hanggang nandun ka sa trono ron o bago ka mag-shower, start mo na. Pindutin mo na yon. Pag i-start na yung kotse mo, iinit na ngayon yun para pagbaba mo, tunaw na lahat yung yelo. Hindi ka paris nun napakahirap magkaskas ng yelo. David Guzman. Yung tutunawin na niya. Everything is robotic. Now, matindi yung binanggit mo kanina, sagot sa katanungan ko, yung AI. Yung artificial intelligence, yon ang nakatatakot. Pero kayang kinalaman yon sa nasa Biblia, na darating ang araw, yun ang sabi sa Biblia, sa Old Testament, sa Genesis, na ang tao makakaimbento na hindi na mamamatay ang tao. Mapwera na lang yung mga utak-ipis. Dapat yun, mamatay yun. Yung mga yun, sunod-sunod dyan, yung mga utak-ipis na yan. Maniwala ka sa akin. Pero yung mga matatalino, bubuhay dito. Sabi ko nga kay Grace Mariano noon, ang buhay ng tao ngayon, kay bilis. Kailan lang Pasko? Ngayon, Pasko na naman. Totoo yun. Kaya hindi na umiikot ngayon ng mundo ng ganong kabagal. Hindi na 365 days. Kaya yung mga hindi nanonood nung
mga dapat yung panoorin, halimbawa sa Discovery Channel and Scientific Television, at kayo'y nakatunghay sa walang kabuluhang CNN at MSNBC, huwag sanang ganun dahil magiging utak ipiso kayo. Ayaw namin dito nun sapagkat mahal kita Pilipinas. Doon, Visayas at Mindanao dahil matatalino by nature ang mga Pilipino. Tama ho, Kaya tama. lang nasisingita ng mga utak ipis at yung iba nakakarating pa rito at isinusuga ang kanilang mga asawa dahil sila raw ay tapos ng chemistry. Kay Mrs. Umaasa. Anyway, paalam ko muna panandalian. Sakto. See you next week. Magpapasko na. Oo nga ho, Don Lino. Maraming salamat, Don Lino. We're listening to you, Deo de Guzman. Yes po mga kasama, mga kababayan dyan po sa US of A. Magandang araw po sa inyo at sana po nagustuhan nyo ang pakikinig sa atin dito sa Sapagkat Mahal Kita Pilipinas. Siyempre po sa ngalan ni kasamang Grace Mariano, ako po si Radyoman Deo de Guzman at siyempre po nasa kabilang linya natin kanina si Don Lino Celye. Tayo po magkarinigan sa susunod na Sabado po mga kasama. Bye-bye! Break. Magandang umaga mga kasama, narito na po ang mga balita sa oras na ito. MRT3 muling nagka-aberya. Ang detalye ng balita mula kay Radyoman Mike Guyagoy. DZXL Report. Alas 8:14 kaninang umaga nang huminto na naman ang tren na biyaheng northbound ng MRT3 ito Ibaboni Station dahilan para pababain ang nasa 700 na mga pasahero. Electrical failure sa motor ng tren ang dahilan ng nabanggit na aberya. Agad naman nailipat ang mga pasahero sa sumunod na tren at nagsasagawa na ng preventive maintenance at replacement ng electrical components ang MRT3 management. Ito na ang pang-18 na aberya ng MRT3 sa buwan na ito ng Disyembre. Kasama mo sa Quezon City ang inyong radyoman, Mike Guyagoy ng DZXL 558 Attack RMN. Samantala, kalaboso ang isang lalaki matapos maaktuhang nagnanakaw sa isang convenience store sa Pasay City. Sa kuha ng CCTV, nakitang may inilagay ang suspect sa loob ng kanyang backpack, kaya sinita ito ng janitor ng tindahan at ipinakausap sa kanilang supervisor. Ayon kay Ruben Kaduyak, supervisor ng Alpha Mart, aabot sa 2,000 halaga ng mga groceries ang muntik ng matangay ng suspect na nakilalang si Manolito Manabat. Anya, patatawarin na sana niya si Manabat pero tinangkapan itong tumakas. Nabatid na walang trabaho ang suspect na dati na ring nakulong dahil sa kasong pagnanakaw. Samantala mga kasama, kumuha naman po tayo ng update sa mga kanseladong flights dahil sa sama ng panahon. Ang detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Angel Ronquillo. DZXL Report. Flight pa nga ang nadagdag sa mga kansilado ngayong araw, December 16, araw yan ng Sabado. Kabilang dyan ang flight ng Philippine Air Asia, partikular ang Z2320-321 na may biyaheng Manila-Tacloban, Manila, gayon din ang Z232-4-325 Manila-Tacloban, Manila. Kansilado rin ang biyahe ng SEBCO, partikular ang DG6177 at 6178 na may biyaheng Manila-Masbate, Manila, gayon din ang DG6073, 6074 Manila-Tablas, Manila. Kansilado din ang biyahe ng Skyjet, partikular ang MJ421, 422 Manila-Siargao, Manila, habang kanina naman una nang kinansila ang biyahe ng Cebu Pacific, ang 6 na biyahe ng Cebu Pacific, partikular yung patungo ng Tacloban at patungo ng Rojas. Pinapayuhan naman yung mga pasahero na may kanseladong flight na makipag-ugnayan sa mga nabanggit na airline companies para sa rebooking o refund ng kanilang pamasahe. Kasama mo sa naiyaw yung Radyoman Angel Ronquillo ng DZXL 558 Tatak RMN. At yan po mga kasama, mga balita sa oras na ito. Ako po ang inyong Radyoman Raquel Bayan ng DZXL 558 Tatak RMN. Oras mga kasama, alas 11.